Maray na hapon, kamusta mga kaibigan? Nandito, bali kararating lang po natin dito sa amin, sa Palangis Albay. Ngayon, papunta po tayo sa Mayon Skyline. Andito pa lang po ako sa may, ayan si Masaraga mga kaibigan. Halos magkatabi siyang titingnan ni Mayon Skyline, ni Mayon Volcano, pero magkalayo po yan. Bali, kararating ko lang po dito sa Albay. Pero ngayon, gusto kong makita at mapuntahan muna si Mayon Skyline. Kaya diretso na po ako rito. Itong lugar na to mga kaibigan ay nasasakop ng Ligaw City. Dito po yan sa may Sabloyon Road. Kitang kita nyo na yung kagandahan ng Mayon Volcano. Tapos napakaganda mga kaibigan ng kalsada po rito. Isa kasi itong Sabloyon Road sa pinakamagandang kalsada po rito sa amin sa Albay. Ito, pag diniretso nyo po yan, papunta po yan ng Tabaco City. Kaya yung mga pupunta ng Catanduanes, kung galing po kayo ng Maynila, kakaliwa na po kayo sa may Ligaw, dire-diretso na po yan dito hanggang sa may Tabaco. Di na po kayo dadaan ng Legazpi City. Etong aming probinsya ng Albay mga kaibigan, ito po ang isa sa pinakasikat na probinsya dito yan sa amin sa Bicol Region, Region 5. Kasi kilala talaga ito sa kanyang iconic na Mayon Volcano na talaga naman pong perfect cone. Ang aming pinaka-capital city ay ang Legazpi City. Tapos may mga iba pa pong mga syudad po rito katulad po ng Tabaco City at Ligaw City. Meron din kami mga kaibigan na 15 municipalities. At ako mga kaibigan, taga sa amin sa pinakamamahal kong payabang banwa, ang Pulangi Albay. Isa mga kaibigan, itong Mayon sa pinaka-aktibong bulkan dito po yan sa atin sa Pilipinas. Tinatawag din po mga kaibigan itong Albay na gateway to Southern Luzon. Napakasikat nito sa adventure ATV ride sa lava trails. Napakarami at kilalang mga lugar na maganda po rito sa amin sa Albay katulad ng Mayon Volcano. Isa po siyang pangunahing atraksyon, napaka-perfect cone. Tapos hindi lamang po siya kilala dito sa atin sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Tapos mga kaibigan, yung isa pa, yung Cagsawa Ruins. Yan siya po yung dating simbahan, ang tabunan po ng mga lava. Tapos yung isa sa pinakamagandang simbahan po rito, yung Daraga Church, kasi bukod sa napakatagal na po ng simbahan na yan, maganda po ng view ng Mayon na makikita niyo po ron. Tapos yung Sumlang Lake, napaka-relaxing view ng bulkan. Tapos napakatahimik at napakaganda po ng lugar. At syempre, yung isa sa napuntahan ko, yung Kitinday Hills. Siya po yung mini chocolate hills ng Albay. Napakaganda doon mga kaibigan. Halos talagang grabe, nakakamangha po yung lugar na yun. Tapos yung Misibis Bay, isa po siyang pinaka-luxury beach resort sa buong Pilipinas. Alam naman po natin kung sino may-ari. Kaya hindi natin kakayanin pumunta ron o kaya pumasyal doon kasi napakamahal sigurado ng bayad po ron. Hanggang sa mga beach lang po tayo dito. Marami naman po magandang beach po rito sa amin sa Albay na minsan walang bayad, bali cottage lang, lalo sa may parking TV, Bakakay, Malilipot at sa iba pa pong mga coastal area po nitong aming probinsya ng Albay. Isa pa po mga kaibigan, sa di nyo po pwedeng palampasin na hindi nyo pang mapuntahan yung Farm Plate. Grabe, sobrang ganda rin mga kaibigan, talagang may in love po kayo rin sa napakagandang lugar na yun. Doon po kasi sinuting yung pelikula dati ni Barbie Imperial tapos ni Carlo Aquino na talaga naman pong sobrang napakaganda. Kitang-kita nyo po yung kagandahan po ng buong lugar kapag pumunta po kayo, talaga may in love po kayo sa lugar na yun. At kung mahilig naman kayo sa adventure tapos gusto nyo po sumakay sa ATV, pwede po kayong pumunta sa Black Lava, Green Lava. Tapos mga kaibigan, yung isa pa sa pinakamagandang adventure din po, yung pumasok sa kuweba, nasa Huyup-Huyupan Cave. Doon po yan sa may Kamalig. Tapos syempre mga kaibigan, kapag nandito kayo, kailangan sulitin nyo na po yung pamamasyal. Pumunta po kayo mga kaibigan sa Legazpi Boulevard. Doon po yan sa may Legazpi City. Napakaganda mga kaibigan yung area na yun kasi makikita nyo po talaga doon yung kagandahan, halos kabuuan ng Bulkang Mayon, lalo na kapag medyo maaga pa, tapos sa bandang hapon nakitang kita po talaga na nagpapakita si Daragang Magayon. Sobrang napakarami pa na mga pwedeng pasyalan, magagandang lugar po rito sa amin sa probinsya ng Albay. Kaya lang talagang kailangan pagpupunta po kayo rito, halos mga 2 o 3 araw po kayo rito para masulit po yung inyong pamamasyal po rito sa amin sa probinsya ng Albay, para makita po ninyo yung pinakamagandang lugar. Di lang po yung Mayon, kundi napakarami pa. Katulad din po ng ibang mga lugar dito po yan sa atin sa Pilipinas, may mga pinapaniwalaan po tayong alamat. At eto, isa kong ibahagi po sa inyo yung alamat po ni Daragang Magayon o ni Mayon Volcano. Ayon mga kaibigan, sa alamat ng Mayon, nung unang panahon daw may isang napakagandang dalaga. Ang pangalan ay Daragang Magayon, ibig sabihin magandang dalaga. Napakaraming lalaki daw ang naliligaw sa kanya, pero ang tunay po niyang minamahal
ay si Panganuron, isang matapang na binata. Ngunit may isang makapangyarihang dato na ang pangalan naman ay si Pagtuga na gusto ring pakasalan si Daragang Magayon, pero dahil sa pagtanggi ng dalaga, nagalit si Pagtuga at dinukot ang kanyang ama para mapilitan siyang pumayag. Sa huli mga kaibigan, nagkaroon daw po ng labanan sa pagitan ni Panganuron at Pagtuga, at sa guguluhan nasugatan si Daragang Magayon. At ayon po sa alamat, siya daw po ay namatay sa bisig po ni Panganuron, at dahil sa labis na kalungkutan, inilibing sila na magkasama. At pagkatapos daw mga kaibigan ng ilang panahon, may tumubong bundok sa lugar ng kanilang libingan. At ito na daw po ngayon si Bulkang Mayon na sinasabing sumisimbolo sa walang hanggang pagmamahala ni Daragang Magayon. Pero mga kaibigan, may isa pa pala na nagkakagusto sa kanya. Ito mga kaibigan, si Bulkang Masaraga naman, si Mount Masaraga. Sinasabi may kaugnayan din to sa kwento ni Daragang Magayon. Dahil ayon sa alamat, may isa pang binata na lihim na umiibig kay Daragang Magayon. Siya nga po, si Masaraga. Nang malaman niyang wala siyang pag-asa at namatay ang dalaga, labis din po siyang nalungkot at nagluksa. At dahil sa kanyang matinding dalamhati, naging isang bundok siya. Ito po yung Masaraga. Kaya ngayon makita natin siya na nakaharap ang Masaraga sa Mayon, na parang patuloy pa rin siyang nagmamasid at nagmamahal mula sa malayo. Napakaganda pala ng love story ni Daragang Magayon dito sa amin sa probinsya po ng Albay. At doon po mga kaibigan, sa may Mount Masaraga, napakarami po doon na pwedeng pasyalan, katulad po ng The Campsite, tapos yung parang The Habit Hill. Tapos pwede po ron, may jump start po doon para pag gusto niyo pong umakyat ng peak ng Mount Masaraga. Sa sunod, gusto ko nga pong subukan yun pag medyo handa na po yung ating katawan at handa na po yung ating pera. Kasi sigurado napakaganda daw po kasi mga kaibigan ng view ng Mayon Volcano po ron, kasi halos napakataas na rin po ng Mount Masaraga. Kaya napakasarap akyatin. Sana kayang-kaya po natin, sa katulad po natin ng mga beginners pa lang. Yung kwento mga kaibigan, yung Mayon Volcano ni Daragang Magayon parang sumisimbolo ng tunay at walang hanggang pag-ibig na pagmamahal sa kanyang sinisinta na si Panganuron. Tapos yung kwento naman ni Masaraga parang simbolo ng tahimik at hindi nasukli ang pagmamahal, parang namatay siya ng broken hearted. Hindi niya nasabi yung kanyang pagmamahal kay Daragang Magayon, namatay siya kaya naging bundok na lang siya. Eto na po mga kaibigan, papasok na po tayo ng siyudad po ng Tabaco City. Parang ito na po yata yung boundary, kung di pa ako nagkakamali, ng boundary po ng Ligao City at ng Tabaco City. Kaya eto, may 4 lanes, tapos napakaganda pa rin po ng mga kalsada. At eto mga kaibigan, malapit-lapit na po tayo papunta doon sa may Mayon Skyline. Tapos makikita na po natin si Daragang Magayon na napakaganda pala ng kwento ng kanyang love story. Dito mga kaibigan, kitang-kita rin yung isang bundok, ayun, si Mount Malinaw naman po yan. Bali kasi nasasarap na po siya ng bayan po ng Malinaw, dito po yan sa amin sa Albay. Napakaraming magandang bundok po rito sa amin na pwede nyo pong akyatin. Sa sunod, baka gusto nyo pong itryan, marami na pong mga nag-offer na mga kababayan po natin dito na mga tour guide at iba pa pong mga joiners na pwede nyo pong subukan. Eto na mga kaibigan, malapit-lapit na po tayo papasok doon papunta sa Mayon Skyline, na kung saan doon po natin makikita ng malapitan si Mayon Volcano. Doon po kasi yan sa may paanan mismo, doon po tayo pupunta sa pinakapaanan ng Mayon Volcano. Pero sa ngayon mga kaibigan, nabalita na may bayad na daw po ang pagpunta kay Mayon Volcano. Tapos may bayad na rin po yung parking, pero dati may bayad na rin yung parking pero hindi pa masyadong i-enforce. Pero ngayon sigurado baka talagang meron na pong sinisingil na entrance fee para makapasok po doon sa Mayon Skyline. Tapos naniningil na rin po sila ng parking fee. Ito na mga kaibigan, sa unahan, dito na po tayo kakanan, papunta po ron kay Daragang Magayon, kay Mayon Volcano. Welcome mga kaibigan kay Daragang Magayon, kay Mayon Volcano. Uy, may harang. Mayroon harang mga lods. Wala sir. Bawal pa? Oo, naka-alert na dito po. Ah, Hanggang dito lang sir. pwede dun lang, picture lang po ako. Picture. Thank you sir, diyan lang po ako. Ayun mga kaibigan, dahil medyo hindi maganda yung timpla ni Daragang Magayon, bali nag-aalboruto siya, kaya bawal po pumasok sa may Mayon Skyline. Kaya dito lang po muna tayo sa pinaka pasukan. Dito lang po tayo pwedeng mag-picture, mag-video, kasi may mga nakabantay na pulis po doon sa may papasok. Kaya
Hindi po tayo pwedeng pumasok sa pinaka Mayon Skyline, sa pinakapaanan po ng main volcano. Ito po kasi yung sakop na to ng danger zone, kaya dito pinagbabawal mga kaibigan pumasok ngayon, kasi nga po parang rin po sa kaligtasan po natin ng mga turista at ng mga residente po rito. Siguro yung mga residente pinapayagan na dalawin o tingnan yung kanilang mga tanim at yung kanilang mga alagang hayop. Tapos pag sa gabi, babalik na naman po sila sa kanilang evacuation area. Yan lamang mga kaibigan, bawal po sa ngayon pumasok dito sa Mayon Skyline. Sa sunod na lang po pag medyo wala na pong alert level tong Mayon Volcano. Maraming salamat sa panonood. Sana marami pa pong pwedeng pasyalan po rito sa amin sa Albay, hindi lang itong Mayon. God bless po, mga bulos sa Indaga boss.